Yan, sound check. Katana ka guys, Katana 1000. Gusto tumambay dito lang sa arena Boulevard. Sabi mo solid yung pagkain dito? Kumain ka, masarap. Bago yan, par. Saan ka nakakita, tol? Katapon. Pinalitan ng bago. Kaya, plano ko nga, pre, pag nandito na, tapon ka na lang din. So what is up guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Shish! Yes, we are back guys. So yan, for today's video is maulan ngayon guys. Pero yan, magtatambay tayo dun sa Santa Barbara, dyan sa SJ The Hangout ba yun? Bale yan, in-invite tayo ni Boss Jason. Pasyalan naman natin yung Santa Barbara. Coffee shop din to guys, syempre. So yun naman guys, kumusta kayo? Sana okay lang kayo. Timor Vlog here nga pala guys. So yan, katatapos lang ng ulan ngayong hapon, pero medyo tumila naman, kaya siguro tuloy na lang tayo. Woo! Wag ka nang umulan. So sa inyo rin ba guys, sa lugar nyo ngayon medyo maulan na rin ba? Kasi talagang wala na, hindi na rin natin maiwasan tong tagulan. Dahil yun nga, tagulan na ngayon. Buti nga wala pang pumapasok ng mga bagyo sa atin, di ba? Which is okay naman. Eh sa pag may bagyo, wala, buong araw ulan yun. Kaya okay lang ganito, pahinto-hinto. So yun nga, yung pupuntahan natin is lalagay ko na lang yung page dito, yung SJ The Hangout. Ano lang yan guys, stall yan na dun sa bagong sa Arenas Road ba yun? Dun sa bagong road dyan sa Santa Barbara. Ewan ko kung nadadaanan nyo to pero sa mga taga-Pangasinan dyan na malapit dito sa Santa Barbara, siguro alam nyo yan. Then yan, check natin kung anong meron din dun syempre. Then syempre, huwag nyo rin pala kalimutan guys sa mga naghahanap ng helmet dito. Quality helmets, mura to branded na helmet guys, meron dyan sa Cycle City, sa Urdaneta. Hindi dyan sa Urdaneta, meron yan guys sa Cycle City. AGB, HJC, Shoei, tapos ano ba to? LS2. Yan. Grabe yung what? Wow, umuulan na. Wala yan, maulanan nga ata tayo ngayon Nambun-ambun na sir, ano ba yan? Mapasa tayo sa ulan sa bagay. Alam nyo ba guys yung sa San Juan? Yung basahan, pabor ba kayo sa ganong fiesta? Yung halos binabasa yung mga tao kahit di na makasama dun sa fiesta. Yung nakidaan ka lang, kung nakidaan ka lang dun sa kaya papasok ka ng trabaho, padaan ka dun, ako abala rin talaga yun napapanood ko lang ngayon sa Facebook medyo abala nga talaga yung pesta ng San Juan, or ginagamit na lang kasi nila talaga yung San Juan para mangistorbo ng ibang tao pero wala ganyan yung piyesta nila, tradisyon na yan, diba? Kaya wala ka talagang palag dyan boy pag binasa ka.
Eh taon-taon naman yan eh. Di ka na, ang mabuting gawin na lang, wala mong San Juan ngayon, garap ka na lang na ibang daan ngayon. Ambon is real. Traffic ba dito? Traffic is real nga. Wow, hanip Mustang oh. Hanip na yan. Black pa guys. Paganda naman itong Mustang na to. Mustang boy oh. Panis. Dito tayo duman. Grabe traffic oh. Tignan mo yan sir. Ewan bakit. Anong meron? Paka-traffic niya no. Ay. Di ko alam kung bakit traffic. Tapos naambon-ambon pa. Walang kahabang traffic yan. Traffic dito guys. Hindi ko alam kung ano meron eh. Pero traffic. Pero dito kasi daan sa amin papuntang Santa Barbara eh. Padaan po. Ay! Maipit tayo nyan. Grabe yun, traffic talaga boy. Buti na lang nakamotor tayo, di ba? Yan yung medyo ano, pag nakamotor ka talaga eh, advantage mo magsisingit eh. Basta maayos yung singit mo. Ramdam ko na yan, bon, lumalakas boy. What the fuck? Ayan na nga. Ewan ko, abot tayo dun. Pero medyo maliwanag naman eh. Dahan-dahan na lang tayo kasi maabot. Mahirap magmaneho. Bigla namang umulan boy. Ayan o, maambon o. Ayaw ko, nakikita nyo naman sa motor natin eh. Maambon-ambon. Pero motor pa rin boy. Kulit ka, pinilit mong magmotor-motor ha. Tama ba ako? Dito ata yun eh. Tingin ko nga dito. Pero ewan ko saan banda. Yan na yung land boy. Dito nga. Dito. Dito nga, dito. So ayun guys, dito na pala kami. Peace. Yeah. Boss. Ayan guys, dito pala yung ano, yung pwesto nila sa ano. Hindi, saglit lang yan. Saglit lang siguro yan. Saray naman eh. Ayos lang. Saray naman sa ulan eh. Pangano ko bulag. Hello po. So guys, dito tayo sa ha? Pwede magbarurot hanggang doon. Pwede nga. So guys, dito tayo sa ano, dito tayo magkakape. Sama si John Robert at si jowa niya. Doon yung sa kabilang upuan pa. Anak motor kayong ano. Ayos ah. May
So yun guys, so first time ulit natin makikita yung katana. Last na kasama ko yan, parang sa ano, Urdaneta. Kasi Oo, pero yung drag bike. oo, yung drag bike. Oo. So yun. Ay, yung camera ko. Mulan. So yun guys, oh, ang pagbabalik ng katana. So yun guys, dito muna kami. Patila muna kami ng ulan. Ha? So yun guys, ito yung mga ano nila, mga coffee nila dito. SJ The Hangout Street. Pero sarado pa to, boss? Pangkasada. Wala pa. Ano bang tugtong nito? Diretso ata ng Mangaldan to. Mangaldan ba? Cool. Ito yun? So yun guys, dito muna kami. Ito yung mga motor namin, tambay muna kami dito. Sheesh. So yun guys, dito kami ngayon sa SJ The Hangout. Tama si John Robert, no? Gusto tumambay dito lang to sa Arena Boulevard. Test drive yung katana. Bagay. Ngayon ko lang nakita yung motor ko tumakbo ng gano'n. Ulul. Ano sabi mo, solid yung pagkain dito? Solid pa. Kumain kang sarap. Bagong-bago yan par. Saan ka nakakita tol? Natapon. Pinalitan ng bago. Dito lang yan. Dito lang yan. Dito lang yan. Sa Pag SJ natapon, bibigyan ka ng bago. Dito lang yan sa SJ Kaya, SJ. plano ko nga pre, pag nandito na, Tapon tapon na. ka na lang din. Para bago ulit. Unlimited pala dito. Bagong meta to par. Hindi tol, hindi tatapon. Kunwari natapon. Kunwari. natapon. Buhatin ulit yung lamesa Oo. para Ipaalam muna buhatin namin yung lamesa, huwag bubuhatin sa paa. Wala ba dito? Tikman mo. Kung parehas yung lasa kanina. Tikman mo, baka hindi parehas eh. Oh, ano masasabi mo? Masarap. Ano sabi sa'yo? So yun guys, so SJ Hangout. Teka lang, pabalik na si boss. Sayang footage. John Robert. Soundcheck natin. Soundcheck natin tong katana. Yan, soundcheck. Katana ka guys. Katana 1000. Ayos ba? Ayos mo. Ang ingay. Uy, masarap. Ito yung masarap. Tikman mo. Natap. Ito masarap. Ang daming strawberry no. Bakit eh? Siyempre strawberry to. Hindi talaga may strawberry to. So yun guys, tapos na kami tumambay dito. Tinulang mo talaga. Ha? Tinulang mo. Hindi, ganyan talaga. May message din niya isa. High niya. R6. Oo. Sing R6. Parang siya si Wit oh. Medyo pa na yan, tuka yan. Basta old model, untan. Kirat. Sige boss. Thank you. Sige. Sa ulitin. So yun guys, uwian naman na kami dito. Tapos na kami tumambay. Parang nagamit mo yan. Abutal. Tip.
49. So ayun guys, dito ko natatapos yung vlog ko. Team R Vlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.